Then you, what's up, Super Fam? It's me again, Super Me Gubay, and welcome back to my YouTube channel. So karon ako video dere nga reaction video kabahin sa kuan BMax TV, makabahin lang BMax og ni Dodong. Kaya ni si BMax TV kuan kanang mo sige siya kita sa akong wall sa akong sa akong every time nga mag-online ko, mag-upload ko sa akong YouTube channel, Super Fam, makita ko ning ilahang akuan kanang ilahang video everyday. So, akong i-play, malingaw man pod ko, dayon kuan, marag nakasunod na pod ko, sa kasubaybayan na pod ko silang video nga, brief videos lang, 3 minutes, okay na, pero nindot og legit nga, original nila nga ginama ang ilang video, Super Fam. Then, dire Super Fam sa legit pod ni amo adring lugar nga walay mo sang signal. So ang ilang mga video, Super Fam, ako ara pud na siya nga download din sa YouTube. Dayon kuan ako ra pud nang i-play inig kaya mo signalan dito sa buntod ma tong niagi nang pa-previous na ko nga mga vlog ato sa buntod nang pasignalan. So magpa-signal ko dito dayon ako ang i-download ang mga video nila, especially BMax TV ako ni ipang download din. Dere na pod ko malingaw og kinatawa sa ilang mga kuan, sa ilang mga video. Although Tagalog sila, pero I'm sure Bisaya ni sila kay magkasibong sila. So nakoy usa ka video nga kani akong ikuan na kaning mga fake kuan ba? Fake nga account, ilang ikuan ba? Ilang ipa-report kay kuan na kanang di ba lalim, Super Fam, no, kanang kitay gagama og content niya. Magama sila, magkuhaon ra atong mga video, din magama sila page sa Facebook, yon magkuan mas mudako pa ang dako pa ang followers sa nagama og piki nga mga account kaysa original. So Super Fam, ato ning reaction video ni kay murag naluoy jud ko nila kay kapwa Bisaya man ni sila. Kapwa Bisaya nako ba kay Sibos la ako Negros. So ato ning ikon Super Fam atong reaction kay murag naluoy jud ko silang daw samot na ni Dodong BMax, no, kayo kay for the short time nila nga mga video, mga video nakapakatawag sila na to. So ato na ning sugdan ang ato ang pag-reaction video, Super Fam. Asa to ako ang kuan screen recorder. Sige, so good na siya ito. So ato na sugdan, Super Fam. Bastos to ito. Nag-comment ako tinanggal niya tapos ako. Kami lahat, pati yung cameraman ko. Nag-comment. Black. Guys naman. Please naman. Please, tandaan nyo, BMax Reels, BMax TV Bros, BMax TV. Malaki yung T niya, guys, ha? Malaki yung T. 270k followers na siya. Tapos BMax TV Black. Diba, Super Fam, no, luoy kayo kay kuan kanang maluitan nila kay although mga kuan lang sila kanang ang probinsyano, then kuan kanang ang gagama sila og vlog para for entertain for us, no, para malingaw ta gikan ta sa work, gikan ta sa kapoy tibok adlaw aniguli nato na tayo makita ang mga video nila yan anihon lang sila, no, murag kawalay batasan na pud kay nang gakuan ani kanang gagama ba atong padayon, no. Yan din yan sa amin. BMax TV pa group hindi yan sa amin. BMax TV, ano yung followers niya? 500,000. Imagine nyo, guys, ha? Grabe, Super Fam, 500,000 ang followers sa BMax TV nga katong piki nga account. Imagine ninyo. Oh my goodness. Wa nagikaluoy ni, wa nagikalag ning kahimo ani nga kuan anang balo na lang bot gamaan ba pud ni sila pud gigama ani nga ila lang ang taon magama nag reaction video para makakuan pud sila ba para na kung gigama gud karon. Adayon na to. Million yung followers niya. Monetize pa to, ha? Ano na minta? Bakit monetize ko sila? Wow. Hindi sa kanilang video to. Minta. Missing naman kayo, minta. Yun, no? Wala na. Comment na lang, guys. Patuloy ko pa namin to. Wala na, So, BMax TV, I just want to say nga ipadayon lang ninyo, ipagpatuloy nyo lang kung ano ang yung nasimulan, di ba? Kasi isa sa kayo sa naging part ng pag-YouTube vlog, pagiging vlogger ko na hindi naman ako monetize. Ang sa akin lang, ang sa ako ra nga Tagalog kog kalit, ang sa ako ra nga
tambag ninyo nga padayonon lang ninyo dayon sa sunod i-license lang dagway ninyo ang iyong channel para every video ba para maka-copyright dito. Okay? Ako na tiwasan ng kuan ako ang cameraman ng store kinabot. So muna siya diha so ato rin padayonon ang reaction na siya. Max TV Fantastic. Wow. Yan, Max TV official page. Oh, wow. Official page pang mga loko-loko. No. Max TV vlog. Wow. Di sa amin yan. Kung Max TV, malaki yung team niya. Magbibigay ako ng Gcash at mamimili ako sa lahat ng mga subscribers sa YouTube channel namin. Guys, hindi sa amin yan guys. Ano naman. Grabe na jud kay Super Fam no. Grabe na gyud kaayo. Kadaghan I know. Basin usara ni katawo ang gagamaane or ila mapud nga biggest fan. Pero dili man pud makatarunganon nga kung inanihon sila kay lokal balutan ning kamot pud ni sila para makagain, makakwarta og nang lili si Papa. Og kuan hanang Super Fam kaning og namoy nailhan ani nga wan nga naghimo usa sa naghimo ani nga mga fake account. Pwede ato lang i-report, di ba? Kay ang BMAX 100% ang ilang mga videos promise makatawa jud ta og organic. So ato pa dayon non. At guys, meron pang mga ibang account na yung mga ang video sa akin pero yung mga pangalan hindi sa kanila mismo pangalan, sa kanila mismo profile pero ang video sa amin. Okay sana kung ano lang, yung reaction video lang ginagawa nyo tapos may okay lang di ay kuno o kung reaction video man ang gihimo karon reaction video ko tungod ani wa ko ga reaction video katong ilang mga kapakatawa karon lang ko nagama og reaction video ani kay murag nakuan ang akong kasing-kasing ba nga bisan sa yon kasimple nila no nga mahimo og mga jokes bisan na kasi kanang kuan lang baka nang simple review sila kaayo nya kuan aray binuang maggamag binuang account dan makuha ang ilang kuan makuha ilang video ba din mas madako og followers og subscribers tong kuan didto kanang nagkuan ba nagama so atong padayon ng Super Fam dito kayo sa mga description kung sinong may-ari nito. Yan, okay yan. Pero kapag wala guys, kapag hindi kompleto yung mga description kung sinong may-ari, paki-mention ako guys, paki-report ang video guys, pati sa YouTube, pero mga nag-reaction video sa akin. Kung kompleto naman, okay naman yun guys, wala namang problema. Yung hindi lang kompleto kung sinong may-ari, sana i-promote yun. So Super Fam nga video makita man jud ninyo nga ako jud tag-iya aning Super Migubay nga channel ka ako man gyud since 2020 nagsugod ni akong YouTube dayon pag second wave sa pandemic dito na ako nagsugod og vlog kay na quarantine ta sige taga quarantine na ganahan na tayo sigla wala ko sumoto dito nagsugod ang kuan ng channel so kuan kanang padayon na to kami, gano'n, yung mga nag-reaction video sa amin, sana i-promote nyo guys. Oo, gano'n, dapat may promotion. Kasi sa aming video yan kumbaga, yun na lang gawin nyo, tapos hindi nyo mamagawa. Kumbaga, gano'n. Sana reaction video na lang. Reaction video. Ginham. Ito ay paalam ko, sa YouTube pala, marami na tayo mga natanggal na account. Kasi sa YouTube, alam ko kung paano mag-copyright. Dito sa Facebook Kingdom, hindi ko alam. Iwan ko nito kung kay Meta kung bakit pinapayagan to maging monetize ng mga loko-loko na to. Iwan ko kung bakit na-monetize ng mga linti na to Patay mo na. Yung followers nila, yung 5 million views, 10 million views. Grabe views. Yung talo pa kami. So Super Fam no, grabe views, 10 million views. Grabe niya ilaha, gagmayra. Talo pa kuno sila. Pag ito mahimo ani gyud. Kundi mag-report. So, ito pa dayon nun. Kung alam ko lang to guys, kung sino magturo sa amin, kung paano mag-copyright, kung sino dyan, sana matulungan nyo kami para ma-copyright namin. About sa ko, anong gingon niya nga mo tulong, tabang man sa amo sa Bisaya, although naagi ni mo tabang ani ninyo, di lang ako, kay di po ko kabalo kaya ng uban pasikot-sikot sa ko. Naay mo tabang ninyo, but, wako kabalo kinsa basta naara na puhon kay kabalo man mi sa inyong pagka-humble nga people. So padayon nun. At kung hindi man lang yun, kahit sa pag-report na lang guys, yun itulong nyo. Please guys, hanggang dito lang itong video na to guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Paki-comment na lang kung ituluyan pa ba namin.
ituloy pa ba namin yung mga nasimula namin. So yun guys, maraming salamat. So, Moro to siya super fam, no? Moro to siya ang akong reaction videos about sa BMAX. So, wala gyud ko ano nagi mga taong na ba nga kita nang nabuhi at tagpatah sila mang binuang lang manguha sa ato ang video although sa BMAX ba. So mo to siya super fam nga nag-reaction ko dili sa ilang kata ko di sa seryoso nga video kay kuan na luoy gyud ko nila dayon basin makatime po makakuan po ko aning magpa-signal ko ron o taod ng gabi basin makatabang ko ba og report code but sa ako ring sulti na adyo ni mutabang ani nila nga tao na adyo ni promise lang jud promise lang. So mo to BMAX and padayon lang mo sa pagmag videos mga pakatawa para okay kayo. Ayaw lag ko na ng mga tao ng kuan kay naaragi mutabang ninyo naaragi mutabang reports inyong mga subscribers inyong mga napalingaw naaragi mutabang niyo og padayon lang padayon og mo to sa super fam and bye bye.